Yes, manamig tanaw sa The Mule, starring Clint Eastwood, directed by Clint Eastwood, produced by Clint Eastwood. Ang idol si Clint Eastwood, ang mga pambansang Mule. dili, pambansang cowboy ng Amerika. Ano siya? Siya gina-represent sa cowboy. Isa sa mga. And rating namo imo 8. 8. Ako 9. Kay kadagan ko nakailak. Actually, it's about family. And sa lessons nimo ng Lessons na... time with family. Yes. And And really importante ang daghang kwarta. Kay kitara na. Ngayon Yep. siya. Dagan ko mapalit sa akong kwarta karon pero I can by buy time. time. Time is important. So, medyo muna nakailak mi kay murag na-touch mi sa yung pagka-senior. Sa tanan mga senior citizen, pwede ninyo itanawon. Dili ka magtanawon. Pwede ninyo itanawon kay makarelate mo, and kung namoy mama, namoy lola, namoy kung namoy mga ingana nga love kay ninyo, maka-remember mo. And, pero it's about drugs. Na si Bradley Cooper, na si Lawrence Fishburne. Tulo ka facts. Ito na tulo ka facts. Number one, si Bradley Cooper mo gid ang kontra. Number 2, mamatay ang leader sa katong drug cartel, kung pinaka-leader yun. Number 3, madakpan ang family ni family member ni Clint Eastwood. So asa ana ang tinuod? Comment na lang kung may idea, paki-comment, or di mo comment, okay po. Subscribe kung wala pa mo ka-subscribe. Bye-bye. Tana na mo sa The Mule. Mule siya sa sa mga drugs. Bye-bye.